So what is up sa inyo mga katangos and welcome back sa aking YouTube channel. At for today's vlog mga katangos ay gagawa tayo ng street photography. Shoot ako sa labas and namiss ko na kasing gamitin itong SLR. Sa mga hindi nakakaalam, itong mga nakaraang videos na in-upload ko sa aking channel mga katangos ay siguro 1 week ago nung ginawa ko siya. Yun, kaya ito, mag-shoot ako ulit and almost isa't kalahating linggo ako mga katangos hindi nakapag-shoot. So, babalik tayo sa street photography ngayon. Dahil namimiss ko na rin mag-street photography. Medyo matagal na rin yung huli kong gawa ng street photography. So, ano pa hinihintay nyo guys? Let's go! Roll the vlogging intro. Hindi kung sakaling matapos dito, ang ganda. Ay nako, tara. Lakad-lakad muna tayo. Miss ko maglakad-lakad. Guys, lumabas na muna ako. Bumalik na ako guys, hindi ko na sinagad na meron akong isang pupuntahan pa na namimiss ko ng puntahan, no? Di pa ako nakapunta ron simula nung huli kong nakapunta, parang almost isang buwan na rin yata kung hindi nakapunta ron. So ito mga katangos, babaybayin ko tong kahabaan ng Kaalaw. Hindi man siya actually kahabaan. Kasi pupunta akong Intramuros guys, no? Doon ako dadaan papuntang Kartilya ng Katipunan. So tamang lakad lang. Let's go. Ito yung pila na papasok ng Luneta. Ang haba.
So yun guys, nalubot ko yung action cam ko, pero ipapakita ko na lang sunod-sunod yung mga photos na nakunan ko na nandito sa kwartilyo ng Katipunan. Anyway, nandito na ako, so let's go.